Yan mga par, food trip na naman kami. Pato, may itlog po. 3 pato. Yan, paa ng pato. Oo, kasama yung ulo. Dami niyan. 3 pato, kaya ang pangalan niyan, patri. Ito na yung saging na ilalagay. Saging saba. Mga tropa. Patungan. Amuay. Amoy! May bara. Wah, pag nagtanggalin ito na nagsuot na naman tayo. Oh, bangin ka na. Tama na. Nasa tamang basic man na pagpupuga mo ka. Buwa, gota. Kaliputo. Isang pigaan lang to para mas malasa. Ay, subago. Amo ay. Lalo. Iba ka lalo. Kaya na? Mabidyon ba? Yun o. Talagang o. Halina po. Hindi mo muna yan. Oo. Amoy. Gaya pasan. Sabay sa pulo. Amoy sila. Bakit kung Amoy! Amoy! Ilam kayo.
Budol pa ito naman. 3 pato yung dinalakan namin. Sobra! Budol. Buran na. Amuay! Oh, nila talaga. Masarap. Masarap. Ganun ba sila inyo? Masarap. Yeah. Oh, may kacang. Ay! Yes! Oy! Dadang pisto. Kamu ay, may magpatarot na gilda. Parang siya kasi. Daman sa nadto. Umuot. Hindi rin. Paano? Hindi mo kula. Sabi ni. Yumin. Payo-payo pa ako dito. Ang liro to. Ito nilito ko. What? Payo, katra. Payo. Pwede nang pukniton.